Church, the Body of Christ, Securities and Exchange Commission, Registration Number 28999, World Mission, founded by Jesus Christ in the year 30th to 33rd Anno Domini. The Paradox of Harvest. It is now our topic by Monsignor or Bishop Godofredo Reyes, the General Secretary of the Church, the Body of Christ. Let's start. What is the law of harvest? In 2 Corinthians chapter 9 verse 6, it says, "Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously." Galatians chapter 6 verse 7 to 9. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. In Tagalog, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Verse 8, for he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Sapagkat ang naghahasik sa kaniyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Dapat datapwat ang naghahasik sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Yan po mga kapatid. It also shapes our character in harvest. In Job chapter 4 verse 8, it says, even as I have seen, they that plow iniquity and sow wickedness reap the same. Continuation ng Tagalog. Ayon sa aking pagkakakita, yaong nagsisipag-araro ng kasamaan at naghahasik ng kabagabagan ay gayon din ang inaani. Panultihon or Proverbs chapter 11 verse 18 that shapes the character. It says, the wicked worketh a deceitful work, but to him that soweth righteousness shall be a sure reward. Ang masama ay nakikinabang ng mga marayang sahod, ngunit ang naghasik ng katuwiran ay nagtatamo ng tiwasay na ganting pala. Panultihon 22:8, Proverbs 22 verse 8. He that soweth iniquity shall reap vanity, and the rod of his anger shall fail. Sa Tagalog, siyang naghasik ng kasamaan ay inaani ng kapahamakan, at ang pamalo ng kanyang puot ay maglilikat. And also, it shapes the living. According to Isaiah chapter 17 verse 10 to 11, says,
Because thou hast forgotten the God of thy salvation, and hast not been mindful of the rock of thy strength, therefore shalt thou plant pleasant plants, and shall set it with strange slips. In Tagalog translation, sapagkat iyong nalilimot ang Diyos ng inyong kaligtasan at hindi mo inaalala ang malaking bato ng iyong kalakasan, kaya't nagtatanim ka ng mga maligayang pananim at iyong ibabaon ang punla ng iba. Verse 11, In the day that thou make thy plant to grow, and in the morning shalt thou make the seeds to flourish, but the harvest shall be a heap in the day of grief, grief of the desperate sorrow. In Tagalog translation, sa araw ng iyong pagtatanim ay iyong binabakuran, at sa kinaumagahan ay iyong pinamulaklak ang inyong binhi. Ngunit nawawala ng ani sa araw ng kalumbayan at sa lubhang kahapisan. Hosea chapter 8 verse 7, For they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. It hath no stalk, the bud shall yield no meal. If so be it yield, the strangers shall swallow it up. In Tagalog translation, sapagkat sila'y nangangagsasabog ng hangin, ay sila'y magsisiani ng ipo-ipo. Siya'y walang nakatayong trigo. Ang uhay ay hindi maglalaman ng harina, at kung maglaman ay lalamunin ng mga taga-ibang lupa. Hosea chapter 10 verse 12 to 13, Sow to yourself in righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord, till He come and rain righteousness upon you. In Tagalog translation, mangaghasik kayo sa inyong sarili sa katuwiran, magsigapas kayo ayon sa kaawaan, bungkalin ninyo ang inyong pinabayaang bukiran, sapagkat panahon na, hanapin ang Panginoon hanggang sa siya'y dumating at magdala ng katuwiran sa inyo. Verse 13, Ye have plowed wickedness, ye have reaped iniquity, ye have eaten the fruit of lies, because thou didst trust in thy way, in the multitude of thy mighty men. Sa Tagalog, kayo'y nangaghasik ng kasamaan, kayo'y nagsiani ng kasalanan, kayo'y nagsikain ng bunga ng kabulaanan, sapagkat ikaw ay tumiwala sa iyong lakad sa karamihan ng iyong makapangyarihang lalaki. And also, it shapes the last days. In Matthew chapter 13 verse 30 and verse 39, it says, Let both grow together in the harvest, and in the time of harvest I will say to the reapers, Gather ye together first the tares, and bind them in bundles to burn, and burn them, but gather the wheat into my barn. Pababayaan ninyong magsitubo, kapuhay hanggang sa panahon ng pag-aani, at sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga mag-aani, tipunin muna ninyo ang pangsirang damo at iyong pagbibigkisin upang sunugin,
Datapwat tipunin ninyo ang mga trigo sa aking bangan. The enemy that show them is the devil. The harvest is the end of the world, and the reapers are the angels. At ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo, at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanlibutan, at ang mga mag-aani ay ang mga anghel. Jeremiah chapter 51 verse 33. It shapes judgment. For thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, the daughter of Babylon is like a threshing floor. It is time to thresh here, yet a little while, and the time of her harvest shall come. Sa Tagalog po, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng Israel, ang anak na babae ng Babylonia ay parang giikan ng panahong yaon ng niyayapakan, sandali na lamang, at ang panahon ng pag-aani ay darating sa kaniya. Pinadayag 14 versikulo 15, or Revelations chapter 14 verse 15. And another came out of the temple, crying with a loud voice to him that sat on the cloud, thrust in thy sickle and reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe. In Tagalog version or translation, at lumabas ang ibang anghel sa templo, na sumisigaw ng malakas na tinig doon sa nakaupo sa alapaap. Ihulog mo ang iyong panggapas at gumapas ka, sapagkat dumating ang oras ng paggapas, sapagkat ang aanihin sa lupa ay hinog na. Hosea chapter 6 verse 11. Also, O Judah, he hath set an harvest for thee when I return the captivity of my people. Sa Tagalog translation, sa iyo man, O Juda, may takdang paggapas, pagka aking ibabalik ang nangabihag sa aking bayan. Joel kapitulo 3 versikulo 13, or Joel chapter 3 verse 13. Put ye in the sickle, for the harvest is ripe. Come, get you down, for the press is full, the fats overflow, for the wickedness is great. Tagalog translation, gamitin ninyo ang karit, sapagkat ang aanihin ay hinog na. Kayo'y magsiparito at magsiyapak, sapagkat ang lilisan ng alak ay puno, ang kamalig ng alak ay inaapawan, sapagkat ang kanilang kasamaan ay malaki.
Pakipindot na lang po ang subscribe button. Paki-share na lang po at paki-comment para malaman namin na nandito kayo. Maraming salamat po. God bless.